2, 3, 4. So welcome back to our YouTube channel, Uno Del Grande. So ngayon ay magpa-prank tayo ng isang barbero kung saan inaantay natin ngayon yung barbero. May pinuntahan kasi. So kapag bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay maaari mo nang subscribe dun po sa baba. And don't forget to click the notification bell button, like and share. So guys, abangan nyo kung ano yung gagawin natin at matindihang prank to kay barbero. Ayan na. Tara! Done. Pag isa kis-kis. Iman. Kis-kis no. Zero ano. Zero. Nato. Nato po ka. Ha? Sangkam. Ikut. Nani din mo din. Lah. Lah. Okay. Betul. Oh na, wani na. Wani na. Pag pinalikod mo kaya. Kanya dito. Diretso ko makastan. Aha. Ini di kami pasingan side na kaya. Nagan. Nagdiretso na. Wag pinalikod mo kaya. Na, ganun ni. Wine. Powers ka. Kagasan na, ganun po siya. 21. Sa ano kaya?
Tamok na mga diretso to. Isagad ba lang di? Ano ang sirap ito? Yan. Pero diretso basta ni. Munti ka so. Yan. Mano pagbayad ko? 5 gasot. Ha, 30 lang ang hinda. 30. Tamok na kami ang mundi. Likod na naman. Sa kuha yan. Amok yan likod niya. Magpupulis brook yan. 30. Okay lang. Paano? Man. Oy. Ano mo i-search ta diyan ko ah. I-search mo diyan kung pis na ko na mo. Okay lang taga 30. Uy, ako magpariyak. Man, 30 pesos. Uy. Ang bitbidyo. 30. Okay lang. Uy. Ako magpariyak na ron. Ako pariyakan ko. Frank! Joke lang! Joke lang! Pagparak lang! It's a prank! Na-prank ka dyan! Pagparak lang! Okay, pero yun. It's a prank! Tapos ko lang guys. Kaya 50 ko at bayad ko. Kaya nagpuntahan ka Manili. Nakakahanay man dito sa 30 pesos. 30 pesos na kita guys! So, pwede naman 2 years. Pwede naman kamad ka na pero guys, successful tayo sa atin lang ngayon. So, guys, may pag-focus tayo ni Kula. Yes, Jeffy. Dumaling National High School dito lang. 50 pesos na guys. So, umay kayo. Guys, successful tayo sa vlog natin ngayon. And alam nyo kanina, parang ako yung kinakabahan kasi every now and then, chine-check niya, ganito ba? Itataas ba natin yung ano natin? Lahat-lahat ng ano, ng mga detail niya, chine-check niya. Kaya parang hindi ako makakakuha ng chance na parang i-check siya kasi nga lahat tinatanong niya. So, yung naisip ko na lang sa last part yung sasabihin na hindi dapat tinanggal sa likod. Tapos tinanggal niya. Pero wala talaga sa ano doon. Ganito talaga yung tamang gupit ko. So guys, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay oil mo lang subscribe and don't forget to click the notification bell button. And guys, sa mga nagpapa-shoutout po, sige, shoutout po kayo. So, salamat sa mga walang sawang sumusuporta po sa atin, sa ating YouTube channel, Uno Del Grande. So, gusto ko lang shout out yung mga taong ito. Sina John Ray Ribas, yung idol na idol ko po. Si Arlene Suniga, si Jeneline Villalon, na birthday niya po ngayon. And si Jeline Agaran, Sachi Kim, Amy Banyaga. Shout out po sa inyo Rani Manahan, Teresa Ramos, Angel SD, kay Tita Jeneline Villalon, Virgil Ranieses, Mary Jane Agrida, Karen May Marantan, and Chalsea Grande, yung videographer natin. And gusto ko din na subscribe nyo yung mga YouTube vlogger din natin, sina Jmar Silva Vlog, Melo Bitaa, Eugene Adventure Vlog, Apple Vlog, RRT Vlogs, and kay Tito Jesus Grande from Hawaii. Siya po yung isa sa mga sumusuporta po sa amin. And I hope na susuporta kayo hanggang sa huli. And salamat po sa inyong lahat. Thank you. God bless.